Hello mga katapap! Meron na pala akong papakilala sa inyo. Ang bago naming TOPFLIP PRO. Optional po siya. Marami po kasi nagtatanong kung pwede daw po bang lagyan yung TOPFLIP natin ng roll bar. So ngayon, meron po tayong preset na TOPFLIP na pwedeng lagyan ng roll bar. So siya po yun, si TOPFLIP Pro. So ngayon, optional po siya. Saka makikita niyo po sa design is manipis na po siya. Hindi na po siya katulad nung dati nating TOPFLIP. Yung dati nating TOPFLIP, naka-overlap siya. So makapal siya. Ngayon, slim type na po siya. Kung makikita niyo, manipis na po siya. Yan po si TOPFLIP Pro. Bali, ito po ang bagong-bago nating TOPFLIP. So ngayon guys, i-demo ko sa inyo kung paano siya gamitin. So ngayon, kailangan po natin buksan yung tailgate before natin mabuksan itong TOPFLIP Pro natin. So ngayon, ito po yung pinaka-lock natin sa loob. Twist lang natin siya. Then 45 degree. Yan na po siya. So ngayon, same lang din po sa dating TOPUP. Yung pag-ano sa kanya, pag-ooperate sa kanya. So ngayon, ito, panitin natin. Yan po. Pwede rin po siyang patakbuhin ng naka 180 degree. So, lock lang po natin siya. Ito po, pin natin. Sinulit dito. Yan na po siya. Same lang po sa dati nating TOPFLIP ang pag-ooperate sa kanya. Ang kaibahan lang po niya is pwede po siya nating lagyan ng roll bar. Ito po, may optional na butas po siya para sa ating roll bar. Yan, ito po yung butas natin sa harap, then ito po yung sa likod. So ngayon, sa next video po natin, papakita ko naman po sa inyo yung may roll bar natin na TOPFLIP Pro. Mga katapap, itong si TOPFLIP Pro, kailangan po niya is yung unit natin ay mayroong lock sa likod. Okay. Meron po siyang ganito. Kasi automatic po siya once na binabago natin siya. Babago na natin siya. Once po na binabago natin siya, dito na po tayo maglalak sa loob. So kailangan yung tailgate natin meron po siyang lock. Sa unang TOPFLIP po natin, nandito po nakalagay yung hook natin. Dito po, nasa loob na po siya. So ngayon, ito, compatible po to sa may mga lock sa likod. Then lock po natin siya.